Para sa mga headlines, weather forecast. Nararanasan pa rin ng Pilipinas ang epekto ng easterlies ayon sa ulat ng Pag-asa. In local news, bumisita si Bronner sa First ID Headquarters para magbigay galang sa 6 na sundalong nasawi sa sagupaan sa Lanao Norte. Nauugnay sa Love Triangle ang pamamaril sa House Caretaker sa CDO. Pinupuri ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 10 ang gobyerno ng Oros sa pagkamit ng walang kamali-mali na peso rating. Nangako si Gallardo na tatapusin ang mga pampulitikang pag-atake sa press club. For the National, ang mga mambabatas mula sa Mindanao ay sama-samang lumagda sa isang manifesto na tumututo sa secession campaign ni Pangulong Duterte. Inakusahan ni Kibuloy na ang mga individual na mangkin ng panggagahasa ay nagdurusa sa asawa ng Potiphar Syndrome. Para sa international, ang isang pandaigdigang operasyon ay nagbuwag sa pinakamapanirang cybercrime group. Entertainment, preview para sa What's Wrong with Secretary Kim unveiled. Tuloy pa ba ang reunion project ni Juliana Barreto at Joshua Garcia? Sports, UAAP, nangibabaw ang Lady Spikers bilang Caninos shines against Lady Toms. Tiniyak ni EJ Obiña ang kanyang unang tagumpay sa 2024 season. Para sa international feature, sa gitna ng hindi pagkakasundo sa bagong pageant owner, si Paula Shugart ay tumatanggap ng suporta mula sa mga dating Miss Universe Queens. National feature, tiningnan ang pambansang kasuotan ng na isinusuot ng kinatawa ng Pilipinas na si Gwendolyn Fornio sa Miss World. Trivia, ano ang bilang ng mga pusong taglay ng isang octopus? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast. Nararanasan pa rin ng Pilipinas ang epekto ng easterlies ayon sa ulat ng Pag-asa. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, patuloy na maimpluwensyahan ng easterlies ang lagay ng panahon sa Pilipinas. Ang 24-hour forecast para sa Miyerkules ng hapon ay nagpapahiwatig na ang Northern Mindanao, Caraga at Davao Region ay maaaring asahan ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlap, pagkulog dahil sa easterlies. Ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat, pagkulog dulot ng pinagsamang epekto ng easterlies at localized thunderstorms. Inaasahan ang iba't ibang lagay ng hangin sa mga rehiyon mula sa katamtamang hanggang sa malakas na hangin sa extreme northern Luzon hanggang sa mahina hanggang sa katamtamang hangin sa ibang mga lugar. Nakatakdang sisikat ang araw sa Metro Manila alas 6:18 ng umaga ngayong Huwebes. For the local news, bumisita si Bronner sa First ID Headquarters para magbigay galang sa 6 na sundalong nasawi sa sagupaan sa Lanao del Norte. Binisita kahapon ni AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang nasawing 6 na sundalo at 1st Infantry Division, Philippine Army Headquarters sa Zamboanga del Sur. Personal na ipinabot ng General ang kanyang pakikiramay sa mga pamilya ng mga sundalong nakasagupa, mga member ng Dawla Islamia Maoti Terror Group sa Lanao del Norte, na nagresulta sa kanilang malagim na pagkamatay. Ang mga kinikilalang sundalo ay sina Army Corporal Rodel Mobida, Ray Antonio Salvador, Raylan Tapinit,
Private First Class Arnel Tornito, Army Private Michael John Lumingkit at Army Private James Porras. Samantala, hinimok ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang pambansang pamahalaan, particular ang security cluster na paigtingin ang mga pagsisikap laban sa mga aktibidad ng terorista sa bansa. Ito ay matapos ibinunyag ng mga ulat ang tagumpay na operasyon ng militar na nagresulta sa pagtanggal sa ilang pinaniniwalaang kabataang terorista sa Lanao del Sur at Lanao del Norte ngayong taon. Nagpahayag ng kalungkutan si Duterte sa pagkawala ng 6 na sundalo at 4 na sibilyan sa nangyaring bakbakan sa Barangay Ramain, Munay, Lanao del Norte noong linggo. Kaugnay sa love triangle ang pamamaril sa house caretaker sa CDO. Sa Cagayan de Oro City, iniimbestigahan ng mga pulisya ang motibo sa likod ng pagkamatay ng isang 20 anyos na house caretaker sa City of Macapaya, Barangay Kamamanan. Ang insidente ay sinusuri mula sa mga pananaw ng sama ng loob, isang love triangle at potensyal na pagkakasangkot sa illegal na droga na nagbibigay liwanag kung bakit pinatay si Angelo Ilola, residente ng Barangay Indahag, ayon kay Police Lieutenant Colonel Evan Binyas, tagapagsalita ng Cagayan de Oro City Police Office. Natukoy na nila ang mga persons of interest na may koneksyon sa pagkamatay ng biktima. Nakuha sa crime scene ang 7 basyo ng bala mula sa isang kalibre 45 na baril at 22 sachet na pinaniniwalaang naglalaman ng shabu. Pinupuri ng Department of Labor and Employment o DOLE Region 10 ang gobyerno ng Oro sa pagkamit ng walang kamali-mali na peso rating. Nakatanggap ng mga parangal ang mga pamahalaang lungsod ng Cagayan de Oro mula sa Department of Labor and Employment Region 10, DOLE 10 para sa pagkakamit ng perpektong 100% performance rating sa pagpapatupad ng mga programa ng pagpapatupad ng mga programa ng Public Employment Service Office o PESO. Ang pagkilalang ito ay sumasalamin sa pambihirang pangako ng lungsod sa pagbibigay ng mga serbisyo at oportunidad sa pagtatrabaho. Na binibigyang diin ang suporta nito para sa lokal na manggagawa. Sheila Lumbatan, Chief of Staff sa City Mayor's Office, ay nagpahayag ng pasasalamat sa prestihiyosong pagkilala sa itinatampok ang dedikasyon ng pamahalaang lungsod sa pagpapahusay ng mga programa sa pagtatrabaho. Kasabay nito, pinapaalalahanan ang mga lokal na negosyo na agad na i-renew ang kanilang mga permit upang maiwasan ang mga parusa. Bukod pa rito, ang isang hakbangin ng lungsod ay naglalayong turuan ang mahigit 1,000 mga mamimili ng kuryente. Particular ang mga may mababang kita tungkol sa mga programang may diskwentong rate. Ang pagsisikap nito ay sumasalamin sa pangako ng lungsod sa kahusayan sa pamamahala at patuloy na mga hakbangin para sa pagbibigay kapangyarihan sa komunidad. Nangako si Gallardo na tatapusin ang pampulitikang pag-atake ng press club. Si Froilan Gallardo, kamakailang nahalal bilang ika-39 na Pangulo ng Cagayan de Oro Press Club o COPC, ay nangako na wakasan ang mga pampulitikang pag-atake sa iginagalang na organisasyon ng media, nagpapahiwatig ng kapansin-pansing pagbabago sa patakaran sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nakuha ni Gallardo na nauugnay sa Minda News ang kanyang posisyon sa pag-endorso ng 15 miyembro ng Lupon noong Pebrero 10 na namumuno sa edad na 73 na may matatag na dedikasyon sa paglikha ng isang kapaligirang walang panghimasok sa politika. Binigyang din niya ang dalawang pagtututok sa profesional na pagsasanay at mga inisyatiba sa pangangalagang pangkalusugan upang mapahusay ang kadalubhasaan ng mga miyembro
at bigyang prioridad ng kanilang kapakanan. Ang seremonya ng induksyon ay sumaksi sa panunumpa ng mga opisyal ng KAPSI na sumasagisag sa isang bagong panahon na minarkahan ng pangako ni Gallardo sa integridad ng pamamahayag at pangangalaga sa mga kalayaan sa pamamahayag sa gitna ng isang mapaghamong pampulitikang tanawin. Pumunta kami sa night market at nakita kami ng may pinipilahang nagbibinta ng lechon belly, kaya tingnan natin to. Hi everyone, this is Francis Giraben, one of the owners sa ato ang crispiest lechon belly diri sa Pugo Night Market, which is the Yubab Crispy Lechon Belly. You can visit here we are open starting 5:30 p.m. up until 10 p.m. Depende, but usually we are already sold out sa mga tayo na mga naasanay. But then, feel free to go here guys and try to taste our crispy lechon belly. And of course, di ay doon, akong gina-invite ang tanan para sa among Facebook page. You can like and follow our Facebook page, Yubab. Yeah, and you can also share it to your friends and family. Yun. Thank you so much for this opportunity. See you here, guys. So, guys, you can actually choose. You can buy kinilo, pwede punta budget meal. Especially, we have a lot of students here coming, no? Mga estudyante, mga ni. So, you can actually buy at least 99 pesos na nagay rice and na nagay lechon. So, di na ta magulat sa mga birthday, di na ta magulat sa mga fiesta. Ano lang ta sa kugon kay makakaon na tag lechon. Yun. And of course, naabot tayo with drinks. You can avail the 120 pesos with drinks na nasiya, ha? So, come and visit here in Pugo Night Market and try our crispy lechon belly. Thank you!
For the national news, ang mga mambabatas mula sa Mindanao ay sama-samang lumagda sa isang manifesto na tumuto sa secession campaign ni Pangulong Duterte. Halos lahat ng mga kinatawan ng kapulungan ng Mindanao ay lumagda sa isang manifesto na tumatanggi sa panukala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ayon kay Lanao del Norte 1st District Representative Muhammad Khalid Dimapuro, ang manifesto na nag-ugat sa paniniwala sa pambansang pagkakaisa, inklusibong pagunlad ay nagbibigay diin sa kawalan ng mekanismo sa 1987 Constitution para sa paghiwalay ang mga rehiyon. Sinabi ni Dimapuro na 53 sa 60 kongregista mula sa Mindanao ang tuto sa secession na umaayon sa paninindigan ni Pangulong Duterte laban sa pagbabalik sa isang madilim na panahon sa kasaysayan ng Mindanao. Itinuturing ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang kilusan ay isang travesti sa konstitusyon. Nanawagan din ang manifesto para sa pag-uusig sa mga nagpapaunlad ng kawalan sa pagkakaisa at hinihimok ang mga lokal na executive ng Mindanao at idiniklara ang kanilang posisyon sa paghiwalay. Binigyang diin ni Dimapuro ang malinaw na kawalan ng suporta ng 19th Congress para sa isang malayang kilusan sa Mindanao. Inaakusahan ni Kibuloy na ang mga individual na umangkin ng panggagahasa ay nagdurusa sa asawa ng Potiphar Syndrome. Pinabuluan ni Pastor Apollo Kibuloy, tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao, ang mga paratang ng sexual na pang-aabuso ng mga babaeng personal assistant na nagmumungkahi na gawa-gawa sila ng mga akusasyon dahil sa pagtanggi niya sa kanila. Si Kibuloy, na tumatawag sa kanyang sarili na hinirang na anak ng Diyos, ay inuugnay ang interes ng mga babae sa kanyang pagiging walang asawa at kayamanan, na inilarawan ito bilang Potiphar's Wife Syndrome. Binigyang diin niyang ayaw munang pag-usapan ang mga aligasyon para hindi mapahiya ang kababaihan. Inilagay ng US FBI si Kibuloy sa most wanted list nito para sa di umano'y pagkakasangkot sa isang labor trafficking scheme. Itinatanggoy ni Kibuloy ang mga akusasyon ng pagpilit sa mga miyembro ng simbahan sa humingi ng mga donasyon at iginigiit na ang pundo ay ginagamit para sa makataong pagsisikap. Inakusahan niya ang denominasyon dahil sa kanyang pakikipagkaibigan sa mga Duterte at inaakusahan ang mga dayuhang ahensya ng pakikipagkaibigan sa mga Duterte at inaakusahan ang mga dayuhang ahensya ng paniktik na may pakana laban sa kanya. For the international news, ang isang pangdaigdigang operasyon ay nagbuwang sa pinakamapanirang cybercrime group. Isang international na operasyon na pinamumunuan ng UK at US na nagpapatupad ng batas ay lubos na nagambala sa Lockbit, isang Russian-linked ransomware group na inilarawan bilang pinakapanganib na cybercrime group sa mundo. Ang National Crime Agency ng UK sa pakikipagtulungan sa FBI, Europol at mga ahensya mula sa siyam na iba pang bansa sa Operasyon Kronos ay inihayag ang paglusot sa network ng Lockbit at pag-agaw ng serbisyo nito. Kasama sa operasyon ang pagkuha ng kontrol sa website ng Lockbit na nagbebenta ng mga serbisyo para sa pag-aayos ng mga cyber attack. Nakakuha ng NCA ng mahigit 1,000 decryption key na naglalayong tulungan ang mga biktima na nakabase sa UK na apektado ng mga aktibidad ng Lockbit. Tinatarget ng Lockbit ang mga pamahalaan, malalaking kumpanya, paaralan at ospital na nagdulot ng bilyon-bilyong dolyar na pinsala at pagkuha ng 10 milyon bilang pagtubos.
Kinasuhan ng US Justice Department ang dalawang Russian nationals na may kaugnayan sa Lockbit, kaya umabot sa 5 Russian ang kinasuhan. Ang mga parusa ay pinataw sa mga kaakibat na Lockbit na sang-ayon sa mga pag-atake ng ransomware. For the entertainment, preview para sa What's Wrong with Secretary Kim unveiled. Inihayag ni Vio ang teaser para sa Philippine rendition ng kinikilalang serye ng South Korean na What's Wrong with Kim, Secretary Kim. Tampok sina Kim Cho at Paolo Avellino. Ang maikling clip ay naglalarawan kay Secretary Kim Cho na nagbitiw sa kanyang perpektong boss na Vice Chairman Avellino, na nag-iwan sa mga manunood ng tanong, ano ang mali kay Secretary Kim? Originally portrayed by Park Min-young and Park Seo-joon, Cho and Avellino's adaptation is set to premiere exclusive on Vio this March. Nagpahayag ng sigla ang mga netizens kung saan nagtrending ang serye ng X, dating Twitter, kasunod ng The Broken Marriage Vow at Flower of Evil. Ito ang pangatlong pagtutulungan ng ABS-CBN at Vio sa pag-adapt ng top-rated na mga international format. Tampok din si Avellino at Cho sa linlang The Selected Version na sa kasalukuyang nagpapalabas sa prime time. Tuloy pa ba ang reunion project ni Julia Barreto at Joshua Garcia? Tiniyak ni Joshua Garcia sa mga tagahanga na patuloy pa rin ang inaabangang reunion movie project nila ng dating niyang ka-love team na si Julian Barreto. Ang reunion project ay bahagi ng lineup ng Viva Films para sa 2024. Ibinabahagi ni Garcia na hindi pa sila nagsisimula ng shooting, ngunit kinumpirma na mangyayari ito. Kasabay ng reunion project, naghahanda si Garcia para sa isang bagong serye ng kanyang pangungunahan. Bagamat mayroon siyang iba't ibang mga proyekto ngayong taon, ito ay kasalukuyang nasa yugto ng paghahanda. Habang naghahanda siyang bumalik sa trabaho, inuuna ni Garcia ang pag-aalaga sa sarili na may pagtuon sa mga ehersisyo at ehersisyo. Ang horror action na pelikulang Black Z noong 2020 ang huling proyektong pinagtagpo ni Garcia at Barreto bago ang kanilang tandem ay nabuwag noong 2019. Sports, UAAP. Nangibabaw ang Lady Spikers bilang kanina shines against Lady Tamarao. Ipinapagpatuloy ng De La Salle University ang kanilang matagumpay na pagsisimula sa UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament na nakakuha ng sweep laban sa Far Eastern University o FEU kasunod ang kanilang malakas na panalo sa opening day. Malaki ang papel ni Angel Canino sa 25-20, 25-17, 25-22 na panalo ng Lady Spikers na nagambag ng game high ng 13 puntos na may 11 atake, isang block at isang 8 kasama ang 7 mahusay na pagtanggap. Sa kabila ng pagtatangka ng FEU sa pagbabalik sa ikatlong set, napanatili ng DLSU ang kalmado. Layunin ng TAV Spikers ngayon ay 20 ang ikatlong sunod na tagumpay sa linggo sa Mall of Asia Arena. Samantala, ang Lady Tamarao sa pangunguna ni Ann Asis, Eliza Devozora, Jenny Tagaod at Faida Bacante ay naghangad na makabangon laban sa University of the East sa linggo ng 1 p.m. at parihong venue. Tiniyak ni EJ Obenia ang kanyang unang tagumpay sa 2024 season. Nasungkit ng Paul Vonter na si EJ Obenia ang kanyang unang tagumpay sa indoor season na nakakuha ng ginto sa Memorial Joseph Gasparak sa Osijek, Croatia. Nagtakda si Obenia ng bagong meeting record sa pamamagitan ng pag-clear ng 5.83 m sa kanyang unang pagtatangka na minakahan ang unang tagumpay sa kanyang 2024 season.
Nakuha ni Pedro Bauro ng Portugal ang pangalawang pwesto sa pagtalon ng 5.73m. Ang panalo at record-breaking na performance ni Ubiña ay nakakuha sa kanya ng cash prize na 1,500 euros sa kabila ng pagtangka ng 5.93m na pagtalon. Hindi niya nakuha ang lahat ng tatlong pagtatangka. Inihayag ni Ubiña ang kanyang sunod-sunod na paligsahan ay ang ESTAF Indoor sa Berlin, Germany, na naka-schedule para sa Pebrero 23 sa pamamagitan ng kanyang Instagram post. International feature. Sa gitna ng hindi pagkakasunod sa bagong pageant owner, si Paula Shugart ay tumatanggap ng suporta mula sa dating Miss Universe queens. Maraming beauty queen ang nagrally sa likod ng Paula Shugart, ang dating presidente ng Miss Universe Organization o MUO na naharap sa batikos mula sa bagong may-ari ng pageant na si Ann Jacra Jo Tatit. Si Shugart na nagbitir noong Nobyembre ay pinabuluanan ang false and outrageous comments ni Jacra Jo Tatit na nag-iisip ng legal na aksyon laban sa mga akusasyon sa pagtanggap ng pera para sa mga placement ng Miss Universe. Ang mga dating nanalo sa Miss Universe kabilang sina Ximena Navarrete, Iris Metenari, Brooke Lee at Lupita Jones ay nagpahayag ng kanilang walang humpay na suporta para kay Shugart na pinupuri ang kanyang integridad at epektong panama. Binigyang diin ng mga beauty queen ang dedikasyon ni Shugart sa pagbibigay kapangyarihan sa mga kababaihan at ipinagtanggol siya laban sa mga pagtatangka ng sirain ang kanyang reputasyon. Nakuha ng JKN Group ng Jacra Jo Tatit ang MUO noong 2022 na kasama ang Legacy Holdings bilang co-owner noong nakaraang buwan. Para sa national feature, tingnan ang pambansang kasuotan na isinuot ng kinatawan ng Pilipinas na si Gwendolyn Forniol sa Miss World. Ipinakita ni Gwendolyn Forniol ang isang meticulously crafted national costume sa pagsisimula ng 71st World Pageant na pinaghalo ang Filipino at Indian influences. Idinisenyo ni Luis Pangilinan, ang ensemble ay may kasamang damit, metal na headpiece at dalawang malalawak na fan. Ang kasuotan ay naglalaman ng diwa ng dignidad, paglago at kagalakan ng Pilipina. Gaya ng nakadetalye sa isang post ng Miss World Philippine Facebook page, ipinagmamalaki ni Forniol na kinatawan ng Pilipinas sa opening ceremony ng pageant sa India, na nagpapahayag ng kanyang adikain para sa pangalawang Miss World crown ng bansa. Ang koronasyon ay nakatakda sa March 9 sa Geo World Convention Center sa Mumbai, India. Para sa trivia, ano ang bilang ng mga puso taglay ng isang octopus? Ang mga octopus ay nagtataglay ng 3 puso, isang natatanging adaptasyon na may kaugnayan sa kanilang asul na dugo. 2 peripheral na puso ang nagbubomba ng dugo sa pamamagitan ng mga hasang na kumukuha ng oxygen, habang ang gitnang puso ay nagpapalipat-lipat ng oxygenated na dugo sa buong katawan na nagbibigay ng enerhiya para sa mga organo at kalamnan. Ang mga cephalopod, kabilang ang mga octopus, ay may mga asul na dugo dahil sa isang protina na mayaman sa tanso na tinatawag na hemocyanin. Ang protina na ito ay hindi gaanong mahusay sa pagbubuklod ng oxygen kumpara sa iron-based hemoglobin na matatagpuan sa ating mga pulang selula ng dugo. 2 bransyal na puso ang nagbubomba ng deoxygenated na dugo sa pamamagitan ng mga hasang. Sa isang systematic na puso ang nagpapalipat-lipat ng dugong mayaman sa oxygen sa iba pang bahagi ng katawan.
Ang natatanging sistema ng sirkulasyon ay nagsusuporta sa aktibong pamumuhay ng octopus, lalo na kung isalang-alang ang kanilang malawak na sistema ng nervyos na binubuo ng sistema ng utak. Gayunpaman, maaring limitaw ang mga hamon habang bumababa ang kausayan ng hemogyanin sa pagtaas ng kaasiman na nagdudulot ng pagpapaalala para sa mga octopus sa nagbabagong klima. At iyon ang mga nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel. At maraming salamat sa panunood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Humingi ako ng isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga updates at impormasyon. Ulitin, maraming salamat at magandang araw.